Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Magluluto ako ngayon ng paella para sa birthday ng anak ko at gusto ko pong i-share sa inyo. Hipon or shrimp, pusit or squid, garlic, onion, spring onion, Chinese chorizo, tahong or mussel, bell pepper or red pimiento, tomato sauce, Japanese rice, and lemon pampaalis po ng lansa. Lahat susutuin natin bago natin ilagay ang rice para sure din tayo na matanggal natin ang malansa sa mga seafood. Chinese chorizo muna. Sunod naman garlic. Onion, squid naman, maglalagay tayo ng salt. Mga 2 to 3 minutes lang natin lutuhin kasi sa ula lulutuin pa natin yan. Pinaka-toppings natin, tatanggalin na natin then set aside. Ganon din sa ipon, konting gisa lang then tatanggalin din natin. Lagyan ng salt. Baligtarin natin. Okay na, tatanggalin ko na. Set aside muna. Tomato sauce, lalagay ko po lahat yan. Lalagyan ko na ng seasoning. In-can bell pepper, mas malasa kasi siya. Ramdam mo ang bango, pero mas healthy pa din ang fresh, siyempre. Dalawa pong half cup rice ang ilalagay ko. Di ko po kasi makita yung 1 cup, tinaguan yata ako eh. Aluhin natin para patay ang lasa ng tomato sauce pagluto na ang kanin. Maglalagay po ako ng konting paprika. Maglalagay na tayo ng tubig. Ang ginamit ko chicken stock para lumambot ang kanin. Pag medyo malambot na, sunod ko na ang seafood. At ilalagay ko na rin ang spring onion. Yan. Magta-toppings na po tayo ng mga seafoods. Ang bango naman. Pagkalagay sa seafood, tatakpan natin hanggang sa mahiga ang tubig. Low fire lang as in, para maiwasang masunog ang kanin. Ang required lang po ay tutong ang kanin. Masarap po kasi yon, hindi masunog po ang kanin. Remember? Sana po may na-share na naman ako sa inyo. Don't forget to like, comment, share, ring the notification bell for more updates and upcoming videos, and of course to subscribe my YouTube channel. Bye bye po sa inyong lahat and God bless you.